Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga sa ibang lugar o magandang hapon man sa ibang parte ng ating globe. So far dito sa amin is 6:39 p.m. Kung ngayon ay nandito sa traffic area, nasa traffic pa. Samahan niyo po ako sa aking munting ano ba yan, sabihin ko, paglalakbay. Shout out mga taga Buntay, Tanawan, Leyte sa aking lugar. Fiesta bukas. Advance Happy Fiesta. Hay yung atanan dida. Tamag maupay pag sa linorugit kapistahon. Aton barangay. Mana Lucy. Kumusta ka mo, Mana Lucy? Kuha di magpapagas. Ay, di rak papagas. I'm going to have my car washed. Ay, sayang. Wala kayong pakauli. Mana Lucy, karigtan na lakit at sunod. Okay. Di mo pa tamkuan niya na sitwasyon, tamkuan. Meron ang bugto nga masakit. Admitted pa hospital. So, hopefully it's sunod. Ana. Ang gatol suntak itamon magurang manamedi. Tama ka, gawas ka na. Hinlayon-layon, huwag mo pinitay mo panlawas. Kaya di pa kita humantaton project pa ya. Pero kinanglan pa yun ko Monar. Anyways, shout out ako mga sangkay, dida. Batch 84. Kumusta ka mga tanan? Next week, aton liwat Santa Cruzan. Ang mga tanawananon, Litenyo, akon college classmates, batchmates, elementary batchmates, kumusta ka mga tanan dida? Mga kaibigan ko all over the world, I would say, kumusta sa inyong lahat? Sana ay ma-meet natin ang isa't isa when the right time comes. Kay Sergey mo, kumusta po? Ma'am Lala. Ate Jill, kumusta na? I miss you. Paramdam ka naman sa amin. Namiss ka na namin, ha? Ikaw, walang iwanan. Okay. Balik ka. Para makapasyal naman tayo sa ating lugar sa Leyte. Pasyal kayo sa amin, pasyal kami sa inyo.
Okay, Ate Jill. Na, ito pa ako yung naghihintay. Ano pa ako, pang third. I-ready ko yung aking ano. Sana yan. Sunny goodbye. Get well soon sa mga may sakit. Sana ay maging okay na kayo. Ang tagal. Tingnan natin kung may mapapakinggan tayo. Ay. At pwedeng sabayan. Kasi I'm somewhat bored. Love me, say that you love me. Anyone but you. Happy Mother's Day in advance. Sa linggo. Ayan na. Don't reverse. Kasi ako'y ano, sus. Kasi muna mamaya ulit kasi mukhang medyo matagal pa itong aking ano, susundan later. Okay, ganito po yan ang ano dito, pagpapaligo ng mga sasakyan. Parang sobrang ano. Ito. Hopefully it's just water. Water lang ba? Can I smell? I guess, yeah. Ganyan magpaligo ng mga sasakyan dito. Ayan. Ganyan. Okay, so basta ganyan yan. Ngayon naman, sasakyan ko ang aking ano, paliliguan. Kasi ayan, ganyan, napaligo dito.
ganyan. Ayan. Shampoo. Shampooing. Para mabango naman. Walang botang, I don't know. No, it's just, minta naman sa sakyan. Wala naman po. So, kintak ng sasakyan. Ayan, rinsing. Okay. Ayan naman ulit. Okay, pag-ibig na. May isa pang rinsing. Ayan. Ayan, medyo na makintab. Kumintab. Ayan, ayan. Ayan, tapos na. Wait, Rocket. Just naman ang time na yan. Okay, this time making it dry. Just naman ang time na yan. Ano ba ako? Why you're so fast? That's not right. Not right. Let me dry. Okay. It's time. Thank you. Thank you for cleaning my car. My limousine. Limousine. How I wish. Kailangan kaya nangyari mo yan. Ang bagay na yan. So this time, I'm going this way. Hopefully makayanan ka. Magkaya ba? Kaya. Ayan. Kinaya naman so far. Ayan. Coffee with that tartar Jack combo. Hi, I'd like number 1 please. Number 1. Yeah, meal. Medium. Meal. Yeah. Okay. And I'm sorry, is that small, medium, or large combo? Medium. Small. Make it small. With regular fries or curly? Regular. And your drink? Make it Sprite. Okay. And that will be all for now. So number 1, small combo with regular fries and a Sprite. Yes, that's right. Thank you. Go to Jetport. Thank you. Wala, saan na napunta? Oh, there you are. Goodness. Scared me. It scared me. You want that with or without?
Thank you. Nag-order ako something for my tummy. Alright, so Thank altogether you. that's one bacon American ribeye. Masyal tayo ng konti. Masyal ko kayo. What's going on? Policia. My police. My police. Bacon sauce buttery duck combo. Yeah, extra napkins, please. Thanks a lot. Good night. Trolley. Okay. Ano? Ikot ko kayo. Oh, what's going on? This ambulance coming. Dito na po tayo sa Marine Drive. Siya na yung phone ko hindi ko maano. Hindi makipag-cooperate. Masyal tayo. Ng konti. Ay. Meron ba't may mga police? What's going on? Oh my God. Everything is okay. Oh, dahil doon na. Nakarante? Doon na. Okay, bababa dito. I'm going over to mine. Baba po tayo ng ano. Tuman. This is Bayview Hotel. Nice yung daan. Oh, ito. This is Pacific Place. Okay, dito muna po sa ano muli.